Sumainyo ang Panginoon at sumairin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang 12 at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya, huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumanggap sa inyo at mananatili roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa kanila. Kaya't humayo ang mga alagad at naglakbay sa mga nayon na ipinangangaral ang mabuting balita at nagpapagaling ng mga may sakit sa lahat ng dako. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good morning po. Mga kapatid, naranasan na po ba ninyo na may ipinagkatiwala sa inyo? Maaaring ipinagkatiwala sa inyo ang pamamahala ng isang negosyo o ari-arian? O kaya, ipinagkatiwala sa inyo ang buhay ng iba tulad ng pag-aalaga ng magulang o ng iba pang mga kamag-anak? Minsan, ipinagkakatiwala din nila sa inyo ang mga sikreto ng inyong mga kaibigan. O kaya, ipinagkatiwala sa inyo ang buong buhay nila, lalo na yung inyong magiging asawa. May kasabihan daw na lahat pwedeng pakisamahan, pero hindi lahat ay pwedeng pagkatiwalaan. Kaya kapag tayo ay pinagkatiwalaan, ibig sabihin, may malaking respeto at tiwala sa atin yung taong nagtitiwala sa atin, na binibigyan nila tayo ng karapatan o ng otoridad na pamahalaan at gamitin ang mga bagay na ipinagkatiwala sa atin. Tandaan po natin na hindi tayo ang nagmamay-ari ng mga ipinagkatiwala sa atin. Tayo ay mga katiwala. Kaya naman kapag gumawa tayo ng hindi mabuti at nagpabaya sa mga ipinagkatiwala sa atin, siguradong sisingilin tayo at babawiin sa atin ang lahat ng mga ipinagkatiwala sa atin, lalong-lalo na ang tiwala na ipinagkaloob sa atin. Alam naman po natin na pinakamahirap pa naman sa lahat ang mabuo muli ang tiwala na nawala sa atin. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayon, ipinagkatiwala ni Jesus ang misyon sa kanyang mga alagad. Ang misyon na magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may karamdaman. Ang misyon upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Ang misyon na ito ay hindi lamang nagtatapos sa buhay ng mga alagad ni Jesus, bagkus ito ay patuloy na ipinagkakatiwala
hanggang sa panahon natin ngayon, na tayong lahat ay tagapagmana ng tiwala na ipinagkaloob ni Jesus sa kanyang mga alagad sa atin ngayon. Na tayo bilang mga binyagang Kristiyano, tayo rin ay pinagkatiwalaan na makapaglingkod sa ating kapwa. Malaki ang tiwala ng Diyos sa atin na gagampanin natin ang misyon na ito. Sa isang banda, kung tayo ay pinagkakatiwalaan ng Diyos, tayo rin sana ay matutunan na magtiwala sa Kanya. Dahil tinuturuan din tayo ni Jesus na matutong magtiwala sa biyaya at grasya ng Diyos. Huwag magdala ng mga bagay na maaaring makasira, makapagpabagal, o mawalan ng focus sa ating misyon. Sa halip, magtiwala tayo sa kakayahan ng Diyos na magbigay ng mga bagay na kailangan natin sa misyon. Naalala ko po, sa tuwing kami ay nagmimisyon, lalo na sa mga malalayong lugar, kahit mahirap, ay nairaraos pa rin. Ang totoo nga na hindi nagiging problema ang pagkain o ang matutuluyan, sapagkat bubusugin ka at bibigyan ka ng magandang higaan ng mga taong makakatagpo sa pagmimisyon. Sa gayong paraan, ramdam po namin na hindi kami pinababayaan ng Panginoon. Kaya naman mga kapatid, huwag po sana nating sayangin ang tiwala na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, lalo na ang pagsasabuhay sa Kanyang misyon. Patuloy na maging instrumento tayo ng Diyos ng Kanyang pagpapagaling at pagpapala sa iba. Gayun din, habang tayo ay pinagkakatiwalaan, matutunan din natin na magtiwala sa kayang gawin ng Diyos sa buhay natin. Kagaya ng ating mahal na ina na pinagkatiwalaan at nagtiwala sa kakayahan ng Diyos sa buhay niya. Hindi siya pinabayaan, kundi siya ay nilingap ng Diyos sa lahat ng bagay. Mga kapatid, dalangin po natin na lingapin nawa tayo ng Diyos at patuloy na dumaloy ang pagtitiwala sa bawat isa. Amen.